music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko Jad Baloy na Bimaloy. Mang kakasakay tayo, ya abotin su Pasko, tan balon taon. Ya kaiba tayo, so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan, ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumun, ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iuyag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanjat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated G
Chippy. Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan Maktrion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Jad ngaranen kapaborito Errol Horado. Jad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules Pizza 17 eda bulan na Desembre 2025. 8 days more before Christmas. Jada saray ulo na balita dan lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Search warrant imparecibe 47 o 47,000 piso kantidad na shabu asamsam at abong na suspect. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. CBO tan kaibato niya biktima na hit and run. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason rape siningkat na otoridad. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Aso ni salba na otoridad laki insagapan na kaso at korte. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jadapag naulo na sari balita da nasyonal. Gobyerno na Pilipinas lukas pipaknan to the United Nations na Convention pinaaral si Saldico. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Chensyo nga siya na tan Joseph C. Saksakaya tuo unong the Bureau of Immigration. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. AX program na DSWD wala na the third and final reading. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Senator Bato sekreto non lilibar jad Metro Manila usar sumutor siklo to niya. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Malulakin na mangilala ko naso asakutid oras na alas 11:30 nakabuwasan jada bali na basista Pangasinan. Sa may suspect samantaon na 30 high school graduate residente na barangay Buayo na bali na Bayambang Pangasinan. Jadi initial investigasyon na diskubre na 52 anyos sa regional manager na animal welfare so sakon walay karga to. Tanong gagalaw kanya nin tawag tong tampol ada kabiyangan na pulis. Jada impanresponde na sare kabiyangan na pulis. Impalokasan na subit lang sa kuya na
aning nang sumabilay aso yakatakara susalitan na pa usar na sa may nylon na sa may suspect sa nawit da police station na tan kaso ng sunggay na Republic Act 8485 yan yung mindaan na Republic Act 10631 o Animal Welfare Act kaso arapan niya kaso na abitlan na suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Siningkat na taklay na uloy so 34 anyos siya laki at oras na alas sa City 34 na labi Jada Ciudad na San Carlos sa may construction worker ya suspect so inaresto base da biskag na warrant of arrest ya impaksab na korte makalanor da kason rape pa ang gapoy gatar ya piyansa na korte laban na da suspect kanyan man siya ed kulungan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. CBO tansamay akalasun at tricycle biktima na hit and run at oras na alas 11:30 na labi Jada National Road na Bale na Basista Pangasinan sa may black red Euro tricycle yamamanehoan na sa 66 anyos walay 11 partner kay bato nakalugan na so 58 anyos wala man na 11 partner so abangga na agakabat yaluluganan na jadi initial investigasyon na pulis sa redwara nuluganan so parehon mamarap jada north direction ya wala unaan sabit lang tricycle ng sikatoy abangga tampol yung batik iraya biktima at Bayambang District Hospital kaliganan niya sa may kabangga at sikara so tampol mo't niya batik kayari na insidente. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 47,000 piso kantidad na Cebu asamsam na otoridad at ginawa na impansukisok dabong na 35 anyo siya laki Jada Ciudad na Urdanita sa may suspect so kinabatad ngaranto na Ronald Kabatlig Esteves alias Baboy ginawa so impansukisok at oras na alas City na Kabuasan basid biskag na search warrant yung paksab na korte ya wala da search warrant number yuda sa 2025-005 asamsam na taklay na uloy so taluran pirason hetselda transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu walaan na 7 gramo duwaran improvise glass tutor sa kaya pirason na timbangan tan sa kaya reda coin patch sa may suspect tan sa ebidensya sinawit Jada Police Station na kaso nin sunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 so insagapad korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan ray katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasare balitad nasyonal wadya ni repigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:15 na kabuosan. Tanatan dapat tayo da saray detalye at balita da nasyonal. Aga nanengneng na publiko si Senador Ronald Bato de la Rosa kasampalan niya pimuway sa warrant of arrest na senador yan ang lapod International Criminal Court o ICC bangbalat si Katukuno so nanenengneng adjab Metro Manila unong da source na politiko mabot-bot ya only liber lugan da Honda CRF 450 ya walay kay baton na duwaran akamotor ya papani siya niya close sa na security detailed na senador no tan masuluklan sa kayabulan ya aganan panengneng ada publiko tan saray ya sisyon na judge senado si De La Rosa kasumpalan niya impalapag na ombudsman Jesus Crispin Remulla ya ang ipaway na warrant of arrest so ICC ni Pakar at War on Drugs na dati na Presidente Rodrigo Rua Duterte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Gapan la na Bureau of Plant Industry so pan proseso nasaraya aplikasyon na para da sa tay 500,000 ya tunilada na bulas ya angkat na jadbyek tao sa tay price o rice import sa suwa patawan na 20% tariff manlalapod sa may 15% ulong the Department of Agriculture si Katuya so nanpapaknaan dadapag na saray economic manager ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yatagiyan na 20% so taripa na bulas malalapod sa may 15% bangbalat ang kapuni so impawaya executive order na Malacanang ingkwan na Department of Agriculture yagapan na Bureau of Plant and Industry sa pamproseso na import na permit sa Antesia Mansumpal sa taon na 2025. Unaabot ang 50,000 ya tonelada ng bulas. Manlalapod sa tay 500,000 ya tonelada. So akataryan na saliwan na gobyerno jada biyagtao unong Department of Agriculture nakaukulan niya unsabi so rice imports antes siya unga po sa summer harvest jada kapaglian na Pebrero 2026 aga kuno bimagsa ka so farm gate sa price kanyan aga nalugi iray dumaralos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inaprobahan na Kamara di representante jad third and final reading so panukalan gawon na yaloy so assistance to individual in crisis situation o AX ya programa ni Department of Social Welfare and Development o DSWD sa tayo House Bill number 6636 so inaprobahan panawaglay na impan na boto na impan na pabor na 270 ya membro na Kamara. 8 raso aga pimabor, 2 raso na abstain. Ya ginawa jada plenaryo. Jada silong nasayan programa
saraya kwalipikado na benepisyaryo so nayarin na netdan na financial, medical, food, material assistance, transportation tan na arumniran na assistance manlalapo at DSWD. Kaiba da sa tanya panukala so pan na revisa the integrated program delivery system yan na usar na saray ahensya tan na lokal yung gobyerno piyan na nasiguro yaga na abuso sa abitlan programa. Iyalagay so Congressional Oversight Committee ya titibukulan na limaran senador ya ileknag na Senate President tan limaran kabiyangan mo na Kamara de Representante ya ileknag na Speaker of the House piyan si Karay Mangawa na systematic evaluation at abitlan na programa. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Impalapag na Bureau of Immigration yasaksakaya to so Chinese ya si Chen Xiongxian dan sa may bilyonaryo na mining executive ya si Joseph C. Papanay siya niya na napiki na dokumento yan na mampanggap ya Pilipino ya singa kaso ng datin na Banban Tarlac Mayor Alice Guo. Jada impandingal na Senate Subcommittee on Justice and Human Rights tinupatan na Senador Risa Hontiveros, si BI Commissioner Joel Anthony Biado, no tunay Pinoy CC, Chairman na Global Ferronickel Holding Incorporated. Sa taya nagmaliw ya ubat ng BI Commissioner, hindi po, Your Honor. Umpapaya walay admission na Chen Xiongxian ya sikato si Joseph C. Agto inamin na si ya sikato si Chen Xiongxian kasumpalan ya impanengnang nan Hontiveros sulit rato jada TV screen jada impandingal na Senado unong ada palapag nan si ya sikato at ang itar na statement ya Your Honor I invoke to be silent. Imatindi si jada Senado bang balat aliwan direktan na makaubat ada saray tupet na senador ya singasata ya tupet na saray kabiyangan na Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Narangalan iray katibukulan niya balita lokal, balita nasyonal, antes tayo nung dapat gadasaray issue, yan na pag-isimbato na dasayan kabuwasan, wadyan iray pigaran pa'y mano. Ang puta-putang iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iren sunata. Dame yung Son ang puta-putang iren informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place.
Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Jad Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:30 ng umaga. Magandang umaga sa lahat ng mga kapaborito. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga isyu at balita ngayong umaga ng Miyerkules. Ika-17 sa buwan ng Disyembre 2025. 8 days more before Christmas. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Abalos Muhares.
At dyan naman sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Sa ngalan po naman ang ating kasamang si kapaborito Errol Horado na bumalik doon sa Switzerland. Nakalimutan niya yung pares ng kanyang medyas. Iba yung naisuot niya. Blue yung isa white. Sa kanyang pagmamadali kahapon Kaya bumalik uli sa Switzerland. Wala po tayong personalan dito, kayo po ay maghahatid ng makatotohanan at detalyadong balita. Kung meron kayong mga gustong iparating na hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, mga reaksyon, tumawag lamang kayo sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 o kaya pwede kayong magpadala ng inyong mga pagbati kung sino man yung mga gusto nyong batihin, yung mga magbo-birthday, mga ikakasal, magbibinyag, yung mga inaanak ninyo kung gusto nyong batiin, na huwag mo nang dumalaw itong Pasko, pwede. I-search nyo lang po ang DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Live po tayo sa Facebook live natin at ganun din sa YouTube ng DWGA. Malamig na ang panahon Talagang ramdam na ni Engineer Nixon Dakal ang lamig ng simoy ng hangin. Kaya binubulong niya ka sa akin kanina Sana merong life jacket. Hayaan mo, pagdating mo sa inyong tahanan mamaya, ready na si Mrs. sa kanyang niluto. Mainit-init na chicken curry. Marami tayong mga taga-subaybay na sa ating Facebook Live. Thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay ng ating palatuntunan. Gaya ni De Guzman Reyes Juan. Nag-send ng kanyang pagbati. Good morning daw sa lahat ng mga viewers natin. Si Michael Mariado Suganob. Ayan, Si Kagawad Alvin Sandubal. Sigurado ako punong-puno na yung kanyang yung bangka. Dahil maaga pa lang nandyan nang kumukuha ng mga bingalo sa may barangay Pututan sa Bimaloy. Malapit ng barangay eleksyon 2026 ng November. Hindi na po mababago yan. Kaya kayo po mga barangay official, magpakitang gilas naman kayo. Gawin nyo ang nararapat sa inyong mga barangay. Lalo na yung mga tatamad-tamad, nag-aantay lang ng kailang honorarium. Si Paing Palos kagawad din ito noon. Baka babalik din ito na barangay kagawad o kaya tatakbong kapitan na naman. Sabi niya, good morning ka Dennis. Si Cairo wala nasa Switzerland bumalik. Dahil nakalimutan niya yung isang pares ng kanyang medyas. Yung naisot niya kahapon blue yung isa white. Binabati raw ni Paing Palo si RJ Jacinto. Ayan.
Gawin din si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo, si Kapitan Edward Inaldo. Ayan. Oho. O si Madam Helen Ibasan Labarias dyan sa may Bimali. Good morning po sa inyo. Alas 6:35. Gising kapaborito. Narito na ang mga isyu. Alam nyo bang karamihan sa mga naaksidente sa kalsada ay ang mga slow moving vehicles. Tulad ng mga motorsiklo, motorized tricycle, bisikleta, at e-bike. Kailan kaya may papatupad ng tama ang mga batas trapiko na hindi po ningas kugun? Di ba meron ng batas na saklaw doon sa slow moving vehicles? Bakit hindi ito naipapatupad ng tama? Inumpisahan ng ilang araw pero huminto ang pag-implementa ng naturang batas. Anong nangyari sa Republic Act 4136? Ang batas na ito ay para sa mga mabagal na sasakyan na sila ay gumamit ng kanang bahagi ng kalsada, kanang bahagi ng National Highway. Pero ang nangyayari, maraming mga pasaway, kaya maraming pass away na mga drivers ng mga slow moving vehicles na sila po ay nananatili sa gitna ng kalsada na ayaw nilang gumilid. Biro nyo, para silang hari ng kalsada Pero hindi nila alam na mas peligro ang kanilang buhay. Ayaw nilang gumilid. Kaya tuloy maraming mga naaaksidente sa kalsada. Malinaw naman ang nakasaad sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Ang sinasabi ng batas na ang outer lane ay para sa mga mabagal na sasakyan upang manatili ang kaayusan sa trapiko. Para makaiwas sa aksidente, kaya ginawa ang batas na ito para mabawasan ito ang pagkaalantala ng mga mabibilis na sasakyan. Layunin ng batas na gawing ligtas kasi ang mga motorista at mas epektibo ang sistema sa trapiko para lahat ng mga motorista ay hindi basta-basta madisgrasya. Pero maraming pasaway at walang pakialam sa batas. Ngunit kung sila ay nahuli dahil sa paglabag sa batas, para silang santo na nagmamakaawa sa mga law enforcement. Ang sinasabi ng batas,
Ang sinasabi ng law enforcers, dapat sumunod sa batas para sa inyong kaligtasan at maayos na daloy ng trapiko. Pero ang sinasabi ng ilang motorista na gumagamit ng mabagal na sasakyan, paano kami dadaan sa outer lane? Maraming sagabal, mga poste ng kuryente, mga punong kahoy, mga nakaparadang sasakyan na nandyan sa gilid ng kalsada. So papaano namin magagamit ang sinasabi nyong outer lane o manatili sa kanang bahagi? Samantalang maraming mga obstruction sa kalsada. Yun yung kailang mga hinaing din ng mga motorista, yung mga gumagamit ng slow moving vehicles. Kung matatandaan, mayroong DILG Memorandum Circular Number 2019-121 na nag-uutos sa lahat ng lokal na pamahalaan na bawiin ang mga pampublikong kalsada mula sa mga pribadong nagpapatayo ng istruktura. Ito yung tinatawag na road clearing. So nagkaroon naman ng road clearing noong past administration na ang DILG Secretary on that time ay itong si former DILG Secretary Eduardo Anyo. Di ba? Kung hindi ako nagkakamali. Maliban sa DILG Circular, meron ng batas na nakasaad sa Republic Act 4136 Lahat ng mga sagabal sa kalye na humaharang sa daloy ng trapiko ay illegal. Diba? Na sinasabi sa batas, dapat tanggalin ng lokal na pamahalaan batay sa Local Government Code of 1991 na ito ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng ordinansa at regulasyon para sa pampublikong kaayusan at kaligtasan, kabilang ang pagtanggal ng mga sagabal sa karsada. O anong ginagawa ng mga local government units? Sabihin nila, hindi namin sakop yan sakop ng DPWH dahil National Highway. Pero malinaw po sa Republic Act 7160 o ang local government code na sinasabing may kapangyarihan ang lokal na pamahalaan na gumawa ng ordinansa para tanggalin ang mga obstruction sa gilid ng National Highway. Dahil yan po ay pinagmamay-ari ng gobyerno. May mga local government unit na tumalima dito tulad ni dating Mayor Leopoldo Batawil ng Lingayen Diba? Pinaliwanag nito sa mga apektadong mga residente along National Highway o yung mga nasa gilid ng kalsada na dapat nilang alisin voluntaryo ang kanilang illegal structures dahil may utos ang DILG Secretary on that time. Kung hindi, mapipilitan ng gobyerno lokal na talagang tanggalin ang mga struktura. So yun po yung kanyang ipinaliwanag sa mga residente o naninirahan
along National Highway na sila po ay sagabal sa daloy ng trapiko. Pero meron ding pasaway na local government units dahil ang kanilang iniisip ay ang sariling political interest. Kaya hindi pinaeral ang kanilang political will. Saklaw naman ng road clearing ang pagtatanggal ng mga illegal o hindi otorisadong sagabal sa loob ng road right of way. May batas nga na sumasaklaw dito. Pero anong nangyayari? Marami pa rin mga nandyan na mga sagabal along National Highway. Kaya, yung mga slow-moving vehicles, hindi sila pupunta o gigilid dahil maraming mga sagabal sa kalsada. Ang pangunahing may responsibilidad ay ang mga local government unit. Tulad ng gobernador, mayors, at opisyal ng barangay sa pakikipagtulungan na rin ng Department of Public Works and Highways. Siyempre, sakop nila yung National Highway. At pwede rin silang humingi ng police assistance sa Philippine National Police, di ba? Kaya ang sinasabi ng karamihan, ang batas na ginawa ay binubutas din ng ilang mga local government unit. Hindi na ipapatupad ng tama dahil kulang sila ng political will. Kaya, yung mga slow-moving vehicles nakikita ninyo sa mga lansangan, lalo na sa mga national highway, na nasa gitna sila ng kalsada. Kaya karamihan sa kanila nadidisgrasya. Karamihan sa kanila ay pass away. Namamatay sila sa aksidente dahil sa kakulangan ng disiplina. Dahil sa kakulangan ng pag-implementa sa mga batas na yan. Kailan kaya may implement ng tama ang mga ginawang batas? Alas 6:49. Good morning sa lahat ng mga nakikinig sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga radyo, at mga nanonood sa Facebook Live at sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa aming palatuntunan. Basahin natin itong mga reaction din mula sa ating mga masugid nating taga-subaybay sa Facebook Live. Si Danny Fernandez, mga idol, kadalasan sa right lane nag-overtake mga big vehicles kasi ayaw tumabi ang mga tricycle. Kulang ang implementasyon. Yun yung sinasabi namin kanina. Yun yung sinasabi ko na ayaw nilang pumunta sa gilid, nasa gitna sila ng kalsada,
dahil may mga obstruction sa gilid eh. Kaya nagiging hari ng lansangan itong mga tricycle drivers o kaya mga nagmumotor. Si Beth Sabala, we don't have a problem using the outer lanes if this issue will be addressed, sabi niya. Gerard Lim, HPG should enforce no tricycle along national highway instead of focusing on apprehending vehicles with fog lights, sabi niya. Kulang kasi ng manpower ng HPG. Kung saan sila nakatalaga, doon lang eh. Kung nandoon naman sila, siyempre, yung mga slow-moving vehicles, kung alam nila na merong nakaharang na HPG, hinto sila. Kung alam nilang may mga LTO, hihinto sila. Si Jomar Cabrito, Idol, sana naman bago nila ipatupad ang batas, maayos na ang side lanes kasi minsan maraming nakaparada na sasakyan. Yun yung sinasabi ko, di ba? Marami yan. JR Guillermo, Idol, maraming nakaparadang sasakyan sa gilid ng highway at mga ongoing DPWH construction. Kaya paano ipatupad ang batas na yan na nagbabawal sa mga slow-moving vehicles sa mga fast lanes? Magina Corda, ayan, magandang umaga sa iyo dyan sa HK. Mga bayaning OFW. Sila po yung nagdadala ng mga dollars dito sa ating Pilipinas eh. Sila yung isa sa mga tumutulong sa ating ekonomiya. Kenneth Ramos, na experience ko din mamasada ng tricycle and I found or think one good reason why trike driver often drive in the middle of the road instead of side lanes as I observe maraming distractions. Yung ang sinasabi namin maraming mga obstruction, nandyan na yung mga punong kahoy. Sa bagay, marami ding mga nagtanggal ng mga punong kahoy. Pero may mga sagabal pa rin dyan sa mga kalsada. Yung mga nakaparadang tricycle. Nakaparadang mga sasakyan. Diba? Kaya hindi magamit ng mga tricycle drivers yung yung outer lane o yung sinasabi lang yung mga slow moving vehicles ay sa gawing kanan. Esther Ramos ng Mangkop Kalasyaw, magandang umaga. Si Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Kagawad Dio Peralta, Quinto Peralta ng Barangay Bunlag at Kagawad Regan Kilaton. Jonah Gabis ng Barangay Nagsaing diyan sa Kalasyaw. Si Agnes Kalimlim ng Kalasyaw, magandang umaga. Rosa Mercado diyan sa may Dasula, sa may Uli. Si Michelle Leopoldo, taga Burgos ito pero nasa nasa ibang bansa eh. Rebecca Himinia Tamayo, teacher ito sa Kalasyaw. Si Noren Barradi Suniga ng Dasul. Joby Riolalas ng Sangkintin.
Si Hearthstone Fernandez Ruica. Ayan, taga Kalasyaw din ito kung hindi ka nagkakamali, Barangay San Vicente. Pero nasa kwan din ito, isa ring OFW. Nelva Nabat, diyan sa may Agno, Pangasinan. Esther Madarang, si Jenna Nabarusa ng Infanta, diyan sa Barangay Bayambang. Carlami, Maki Mapalaka Paksuriano ng Barangay Jimenez diyan sa may Mapandan. Speaking of Mapandan, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga, isa ring workaholic. Talagang ginagampanan niya ang kanyang tungkulin sa bayan. Kaya maraming mga nagmamahal sa kanya. At maraming mga nagbibigay ng tulong galing sa national government, galing sa mga mga iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Dahil alam nila na itong si Mayor Carl Christian Biga ay talagang inilagay niya sa kanyang puso ang serbisyo tungkulin sa bayan. Kaya maraming mga accomplishment project, maraming mga programa na pinapatupad yan, na pinapakinabangan na ng kanyang mga kababayan. Good morning din kay kay Sir Jeffrel at kay Dr. Felix Domicilio. Si Sir Darwin, magandang umaga, at Madam Sheila Pinolyar. Ganon din si Councilor Freddy Pinolyar. Tina De Leon ng Kalasyaw. Si Mandarigma, si Rolly De La Cruz, ang Puso Chief ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Edelberto Peralta Jr. ng Alaminos City, magandang umaga. Mary Grace Migano del Monte. Maripa Abilia Pascua. Si Lisa Sima, magandang umaga. Marami pa tayong mga batiin dito na nanonood sa kailang mga Facebook. Dahil sinusubaybayan nila ang mga magagandang mga programa dito sa DWGE. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa may Eastern na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo dita, Eastern Pangasinan. Kastamot dita Western Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Diyan sa may bayan ng Bulinaw, Anda, ganun din yan sa may Sambales na naabot ng ating istasyon. Maabig abuklas kumuyo aminditan. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang tuloy-tuloy na serbisyo hatid sa inyo ni Manay Gina De Benicia ng 4th District. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok Iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito Merry Pasko, paborito
paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timogti Pangasinan, Dennis Muarez. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nick Sundakal, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Madam Charis. At ganon din, sa ngalan po ng ating kasama na si kapaborito Errol Hurado. Oy, good morning nga pala kay Sir Ben Gabo Villanos, dyan sa may Kalasyaw. Sir Ben, good morning. Si Sir Ben, pag nakikita ko yan sa may sa isang mall, dyan sa may Kalasyaw, ay talagang yung ngingiti at ngingiti yan. Ayan, very jolly yan nakausap si Sir Ben. Alas 7 ng umaga, dumako tayo sa ilang pang mga issue. Tulad ng aking nabanggit kanina, talakayin natin yung mga programa ni Congresswoman Manay Gina De Benicia ng 4th District. Bilang bahagi ng priority program ni Congresswoman Manay Gina De Benicia, nagsagawa ng libreng medical mission sa Barangay Santa Ines, bayan ng Manawag, Pangasinan. Ang programang libreng medical mission ay nakapaloob sa kanyang adhikain na LOVE. Yung letter L, livelihood. Yung letter O, overall healthcare. Yung V, values information. At yung A, education and environment. Yun yung meaning ng LOVE na adhikain po naman ni Congresswoman Manay Gina De Benicia. Kaya tuloy-tuloy ang pagbibigay ng serbisyo ni Congresswoman De Benicia para sa mga kababayan niya sa ika-4 na distrito. Kaya naman, patuloy na isinasagawa ang libreng medical at dental services para mapangalagaan ang kalusugan ng mga taga 4th District. Ang pangunahing pangangalaga sa kalusugan ay patuloy na sinasagawa ni Congresswoman Manay Gina De Benicia. Ay tulad ng yung medical and dental mission, nandyan na yung pre-medical check-up, medical and dental services upang matiyak ang kaligtasan ng bawat mamayan sa ika-4 na distrito dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malaga ang pagsasagawa ng medical and dental mission sa komunidad. Sa hirap ng buhay, naghihinayang ang mga kabayan natin sa pirang gagastusin sa pagpapacheck up o pagpapabunot ng ngipin. Mas gugustuhin nila na sumakit ang kailang ngipin kaysa sumakit ang kailang bulsa.
Pero si Congresswoman Manay Gina de Benicia ay kanyang isinulong ang healthcare services sa ika-4 na distrito. Kaya sila po ay nagtungo dyan sa Barangay Santa Ines sa bayan ng Manawag, Pangasinan para iabot ang libreng medical and dental mission. Simpleng ito yung outreach program. Isa itong vital na serbisyo na tumutugon sa pangunahing karapatan ng bawat mamamayan sa ika-4 na distrito. Lalo na sa mga malalayong lugar na hindi sila makapunta sa mga hospital, hindi sila makapunta sa mga RHU sa bayan. Kaya ito inaabot ng mga doctors, mga dentista at kailang ibinibigay ang libreng gamot. Dahil isa ito sa hamon sa kalusugan ng ating mga kababayan na kapos sa pira. Kaya isinulong ito ni Congresswoman Manay Gina de Benicia ang libreng medical and dental mission sa mga liblib na lugar na nasasakupan po ng ika-4 na distrito. Ang naturang medical and dental mission nandyan yung libreng konsultasyon, gamot, mga dental procedure tulad ng pagbubunot ng ngipin. Kaya maganda po ang programang ito ni Congresswoman Manay Gina de Benicia upang maagapan ang mga sakit at mapigilan ang paglala ng kondisyon bago ito ay magiging malubha. Sa pamamagitan ng mga volunteers, doktor, dentista at health professional, naabot ang mga pasyente hindi sila pwedeng pumunta na sa mga hospital. Hindi na sila pwedeng pumunta sa health center. Kusang pupunta ang programa ni Congresswoman Manay Gina de Benicia sa mga barangay. Bukod sa libreng medical and dental mission, naghahatid sila ng mga mahalagang mission tulad ng health education. Tinuturuan ng mga komunidad sa tamang nutrisyon at tamang kalinisan. Ang medical and dental mission hindi lamang tungkol sa physical na pagpapagaling. Ito ay pagbibigay ng pag-asa at pagpapakita na nagmamalasakit ang pamilya de Benicia sa kanilang mga kababayan. Gusto ng mga pamilya de Benicia na ligtas sa anumang sakit ang kanilang mga kababayan dyan sa 4th District. Bawat ngiti at bawat talaga ay mahalaga at malaki ang magiging epekto nito sa kalidad ng buhay ng ating mga kababayan. Kaya binibigyan halaga ni Congresswoman Manay Gina de Benicia
ang ganitong programa na isa ito sa nakapaloob sa kanyang adhikain na love tungo sa malusog na pamayanan. Alas 7:15 ng umaga. Magandang umaga sa lahat ng mga masugid nating mga tago-subaybay. Batiin natin itong mga nakabang dito sa ating programa. Diyan sa may barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson. Ayan. At ganoon din, si Kagawad Pio Hilumin. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga din kay Kagawad Roberto Junjun Gabrielio. Kay Kagawad Dominador Episcopi. Yung suntubi kagawad, si Alvin de Vera de Guzman. At si Binasa. Magandang umaga. Binasaan mo Lara. Binasaan mo Lara andokudukoy. Ken. Itong si Kuan kasi, yung tanod na si Binasa, matagal na ko nang kakilala ito. Nung nasa kabilang estasyon pa ako, nandoon. Dating security guard po yan. Pero ngayon ay isa ng tanod ng barangay Makabito. Si BHW, Madam Anita Rolusta, at ganoon din lahat ng mga BHW at barangay tanod ng barangay Makabito, dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Marami tayong mga taga-subaybay dyan, dyan sa may barangay Makabito. Marami nagtatanong sa atin noon nung pumasyal po tayo dyan sa may barangay Makabito. Kailan po yung programa ninyo? Namimiss po namin yung programa ninyo. Ayan, nandito na kami ngayon. Nagbabalik po kami. Ayan, nagkaroon lang ng technical adjustment nung mga nakaraang mga linggo. Ayan. Magandang umaga din kay sino pa yung mga nandito? Priscilla Buaga Sulis. Ayan, magandang umaga. Si Mar Pascua, Ernesto Balikat, si Alfredo Manikad ng San Carlos, Alice Muñoz ng San Carlos, magandang umaga. Si Juliana Fernandez Juson. Ayan. Good morning po. Idol, sabi niya. Magandang umaga din sa iyo, Julian Fernandez Juson. Ayan. Si Dolores Mariado, si Ros Kudal. Ayan, sa isa ring ko ito, yung dancing traffic enforcer. Nagbablog ka kasi sa gitna ng kalasada si Ros Kudal. Ayan, Ros Kudal. Si Analisa Opelinto Madarang, Agnes Meriti, magandang umaga. Si Feliciarda Baliares Ramirez, Mani Apisyal ng Kalasyaw. Si Lintaban, magandang umaga. Eden Balisca, si classmate, magandang umaga. At ganoon din si Veronica Baswil Isidro. Si Kuya Mario Caberto at Elena Caberto Morales. Ayan, dyan sa Medasul. Rinaldo Bungar, magandang umaga. Si Jerry Galido, si Christopher Ico ng Kalasyaw. Josie Kines, magandang umaga. Gawin din si Stephanie Guzman. Si former Municipal Councilor Tom Binasa. Ayan. Rosie Pataya, magandang umaga. Si Ami Castro Verde Buna. Ayan. Ami Sapanta Tipasya, magandang umaga. Michael Mariado Suganom, nabati ko na ito. Si Clifford Dison, magandang umaga. Si Fernanda Bubis, ayan. Analisa Katina at Jerry Baliros, magandang umaga sa inyo. Dumako tayo sa lampang mga isyu na ating tatalakayin ng umaga. Wala daw criminal liability sa paglipat ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth
na ito nilipat sa National Treasury. Ito ipahayag ni Executive Secretary at dating Finance Secretary Ralph Recto. Ang sabi niya wala daw criminal liability. Matapos na naghain na ba itong mga complainant ng reklamo laban sa kanya? Magsasampa daw sila ng kaso laban kay Secretary Ralph Recto dahil sa paglipat ng pundo mula sa PhilHealth papunta doon sa National Treasury. Di ba sinasabi ng Supreme Court na si spokesperson Camille Ting kahit diniklarang unconstitutional ng Korte Suprema yung naturang paglipat ng pundo dahil doon sa provision ng 2024 General Appropriation Act, yung GAA. May memorandum circular na inilabas noon itong si dating Finance Secretary at ngayon ay Executive Secretary na si Ralph Recto na hinggil sa cash sweep. Kaya ito yung mainit na talakayan ngayon. Sinasabi kasi ni Secretary Recto na walang criminal liability. Ito ay ikinakabit yung issue na yan dahil siya po yung dating Finance Secretary nung inilipat yung naturang pundo. At sinasabi niya na yung kanyang ginawa, yung kanyang pagpapalabas ng memorandum circular, in good faith daw. In good faith. Sinunod lang daw ni Recto ang yung atas ng provision ng Department of Finance, yung circular number 003-2024 sa pagpapalipat ng 60 billion na pundo ng Philippine Health Insurance Corporation na inilipat sa National Treasury noong 2024. Nabalot ng kontrobersya ang Philippine Health Insurance Corporation. Ang mga naging pinuno ng government insurer ay nasasangkot sa maanomalya at misuse of fund na hanggang ngayon wala pang ganap na linaw sa publiko. Ang pinakamabigat na nangyari sa Philippine Health ay inilipat ang 60 billion na pundo na excess reserve fund patungo sa National Treasury. Ang paglipat ng pundo ay umani ng matinding batikos mula sa publiko. Tila yata wala nang nakikitang magandang serbisyo ang PhilHealth dahil sa nangyayaring paglilipat ng pundo. Subalit maraming napangiti makaraang ipag-utos ng Supreme Court na isauli sa PhilHealth ang halagang 60 billion na inilipat sa tatlong tranches kasunod ng circular na inilabas ni dating Finance Secretary Ralph Recto. Nararapat na ibalik sa PhilHealth ang nailipat na pundo at ipagkaloob sa 2026 General Appropriation Act.
walang kapangyarihan si Recto na ipag-utos ang paglilipat ng pondo sa ilalim ng General Appropriation Act dahil nasa kapangyarihan yan ng Pangulo ng Pilipinas. Ang exist fund ng PhilHealth ay kinakailangan na ilaan sa mga serbisyo ng mga membro at walang ahensya na pwedeng magdikta na ilipat ito at gamitan na sa ibang proyekto o programa. Wala rin kapangyarihan ang Kongreso na baguhin ang patakaran kaugnay sa naprobahang pondo ng PhilHealth. Ang desisyon ng Korte Suprema ang pinakamagandang desisyon na pumapabor sa mga mahihirap na umaasa sa PhilHealth. Hindi dapat dayahin ang mga kawawang Pilipino at dapat tiyakin mabuti ang pagkasauli ng pondo sa PhilHealth na magagamit ng maayos. Technically, may paglabag na ginawa ni dating Finance Secretary Ralph Recto. Isang paglabag sa Artikulo 220 ng Revised Penal Code na pwedeng makasuhan ng technical malversation. Kahit sinasabi ni Recto na ginawa niya ay yung kanyang ginawa ay in good faith, walang kapangyarihan ang pinuno ng ahensya na maglabas ng memorandum circular sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Kaya may criminal liability si Recto dahil inilagay nito ang kapangyarihan sa kanyang kamay. Ang ginawa ni Recto ay matatawag na juggling of funds or realignment of funds. At yan ay paglabag sa Artikulo 220 ng Revised Penal Code. Magandang umaga kay Enriqueta Bunaw Langgaman. Doon din kay Sinaida Zamora Gilbert. Ayan, maabi ka kabuasan sa kayuditan, mga sir. Merry Christmas. Ganun din sa iyo. Happy New Year. God bless you. Ayan, God bless you din. Your greeting is good, but we need your gift on Christmas Day. Okay, pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Take it away. Ayan, habang nilagay ni Kwan, engineer, okay. Okay na ba? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Kay Councilor Nestor Gabrielio. Councilor Elias Villanueva. Councilor Ardison Suriano. Councilor Manny Datuina. Councilor Jose Jopi Lorisco. Condolence nga pala sa pamilya Lorisco sa pagpanaw ng asawa, pinakamamahal na asawa ni Councilor Jose Jopi Lorisco. Si Mike Season, si Habardani Messina, Liga President Jose Empares Jr., SK Federation na Nariana Ayay Messina. Oy, magandang umaga din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Ganon din kay former Councilor Gerald Apicial. Oy, condolence din, namatay yung kanyang ama doon sa Amerika. Iuwi yata dito sa Kalasyaw.
Former Liga President Carlito Dion, kay Longhair magandang umaga, kay Engineer Art Gaspar, Madam Marmi at Boss Carlo, kay Sergeant Esteves at Madam Jubit Esteves, magandang umaga, kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta, kay acting mayor ngayon si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, at acting Vice Mayor din itong si Councilor Chini Rose Flores ng Mangaldan, Pangasinan. Magandang umaga, at ganoon din si Mayor Jeremy Ming Rosario. Dito na po magtatapos ang ating palatuntunan. Sana'y natutunan o may natutunan kayo na aral sa aming mga tinalakay na isyu. Wala pong personalan. Hangad namin ay pagsilbihan kayo ng tapat at tamang impormasyon. Hanggang bukas muli, ang inyong nakasama sa umagang ito, ang inyong kapaborito, Dennis Abalos Muhares. Kasama din natin sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Horrado. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan, Liknaay Baloy, ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon